Hello mga kaayos. So ngayong araw mga kaayos tayo may gagawin. Tayo ay magpapalit nito ng diaphragm ng ating MAXI na hindi na natin siya tatanggalin dito sa trailer. Andito tayo ngayon sa ilalim ng trailer, oh. Ayan. So hindi na tayo magbabaklas ng MAXI. Dito na tayo mismo magre-repair, magpapalit ng kanyang diaphragm. Yung diaphragm nito mga kaayos, number 30. So mga kaayos, samahan niyo ako kung paano yung pagpalit at pag-repair nitong MAXI nang hindi na tinatanggal dito sa kanyang pinagkakabitan dito sa differential. So mga kayos, samahan niyo po ako. Sorry, it's DJ. So ito mga kayos yung ating papalitan ng diaphragm na MAXI. So, bago tayo magpalit mga kayos, gusto ko pala ituro din sa inyo kung paano natin malalaman kung saan yung may singaw na diaphragm, yung sa service brake o yung sa MAXI niya mismo. Dito tayo magche-check mga kayos, ito, yung butas na yan. Kung dito yung may butas na diaphragm, pagka nag-release tayo ng MAXI dito yan, may sisingaw yan siya dito, ito, itong butas na yan. Pagka tayo ay mag-mamaxi naman, tapos pa may sumingaw din, dito naman sa ulo. Yan dito rin yan siya sisingaw. So ibig sabihin yung diaphragm dito sa taas. Ito yung sa emergency brake chamber. Ito naman yung sa service brake chamber. Yan dito sa baba. So mga kayos, ito yung number 30. Ayan. Number 30 yan siya. So mga kayos, ito yung papalitan natin yung sa service brake chamber nung MAXI dito. So mga kayos, bago natin yan siya babaklasin, ito yung kanyang clamp, kailangan natin siya susian dito sa ulo niya. Sususian natin siya dyan. Pagkatapos, pagka ito'y umatras na, atras ito yung kanyang rod, pwede na natin to tanggalin yung clamp para hindi tayo mahirapan magkabit mamaya. So kailangan natin siyang lagyan ng susi muna dito sa kanyang itaas mga kaayos. So once na nalagyan na natin siya ng susi, ito tatanggalin na natin to yung tornilyo sa kanyang clamp. Ito number 14. So dalawa yan mga kaayos. Yan din yung isa, oh. So may ibaba. Yan. Ito. So dalawa yan sila. So yun mga kaayos, tayo magbabaklas muna. Papakita ko sa inyo kung paano din yung paglagay ng susi. So yan mga kaayos, ito yung ulo ng ating MAXI, no? Makikita nyo po yan, yung parang may butas na may tengang dalawa. Ito yung ilalagay natin dyan mga kaayos, ito yung susi, yan. Ito. So ipapasok natin to siya doon mga kaayos, at saka ilalak. Ito. Pag ito yung napasok natin mga kaayos, pihitin natin siya ng pakaliwa or ng pakanan. So, papunta doon yung pihit para mag-lock. Pag nag-lock na yan siya mga kayos, ipitan natin to siya yung kanyang nut. Ito. Yan. Yan. Pagka nahigpit na yan siya mga kayos, higpitan pa natin ng yabi. So, ito mga kayos, ang size ng nut ng ating susi ay number 21. Yung iba, 19 lang yan mga kayos. So mga kayos, ihigpitan na natin yung ating nut sa ating MAXI, sa susi ng ating MAXI para umurong yung ating adjuster, umatras na, so para matanggal natin yung clamp, matanggal na natin yung diaphragm. Ayan. So mga kayos, ingat po tayo sa pagbabaklas nito. Ingat tayo sa pagbabaklas nito kasi andito yung malaking spring yan. Andito sa loob nito. So delikado to mga kayos, so kailangan nakasusi ito ng maayos at nakalock. Oh, ito ba yung mga kayos, papakita ko sa inyo na habang hinihigpitan yung ating MAXI, umaatras naman yung kanyang rod. Yan. Umaatras yun siya mga kayos. Mga kayos, yan, oh. Makikita natin na nakahiga na siya. Dito na dito sa kabila na tayong tayo pa. Yan, oh. Ayan. So, ihigpitan pa natin siya mga kaayos. Higpitan pa natin ito ng todo. Ito. Ayan. Ito. Kailangan pa natin mahigpitan pa. Lalaman naman natin mga kaayos kapag ito ay okay na siya na pwede na tanggalin kasi titigas na ito eh. Mahigpit na ito. Ito malambot pa eh. Oh. Malambot pa siya, birahin. So, yan mga kaayos, oh. Mahigpit na siya. So, ibig sabihin, pwede na natin to siyang tanggalin yung plump nito ng ating maxi. Tapos ito mga kaayos, itutulak naman natin to siya, yung ating adjuster. Ayan, ito. Itutulak naman natin to siya para yung spring naman dito, hindi siya nakalaban pag nagbaklas tayo ng ating diaphragm. So, papakita ko sa inyo mga kaayos, kakalsuhan ko lang to. Para mamaya pagkabit ng ating diaphragm hindi siya tukod doon sa ating diaphragm. So yan mga kaayos, oh, nilagyan ko lang siya ng tukod, tinukuran ko lang to siya para hindi nakalaban yung spring dito sa loob. So pwede na tayo magbaklas nito ng ating clamp mga kaayos, number 14 to na nut. So kailangan tanggalin to mga kaayos. Pinapalitan na nila ng buo, hindi na nila nire-repair kasi baka matalsikan daw sila, pero hindi na mga kaayos, hindi naman talaga to tatalsik basta ay ating lagyan ng susi sa kanyang ulo. Yung iba naman binabaklas pa to ng buo, itong buong maxi. So dagdag pa trabaho pa yun mga kaayos kasi magbabaklas pa tayo dito ng dalawang tornilyo nyo sa paa nya. So pagka dito lang naman papalitan naman na tayo from pwede, hindi na natin kailangan tanggalin, dito na natin siya papalitan mismo. Pagka natanggal tong hat, pupukpukin na ito ng konti yung plumb. Tatanggal na ito siya. So ito mga kayos, natanggal na natin yung kanyang lock na tornilyo. Ito. So ngayon, pwede na natin ito siya natanggalin. Ito. Yung kanyang lock. Ito. Tanggal na mga kayos. Ito na, ganyan lang. Tapos, ito yung kanyang diaphragm. So mga kayos, ito nga oh. butas yung kanyang diaphragm. So kailangan talaga natin siyang palitan. Number 30 to mga kayos. Ayan, number 30 to siya. So pamalit naman tayo dito mga kayos. Ito mga kayos yung bago nating ipapalit. So ganun lang din mga kayos pagka magkakabit. Ibabalik lang din natin siya. Ayan. Tingnan lang. Tapos tutukuran natin ng konti. Babalik natin yung clamp. Sira na kayo ito. Sira na yan. So, ganun lang mga kayos. Na balik na natin yung una niya. Ayan. Nut na lang. Tapos higpitan natin siya ulit. Ayan. Pwede naman siya mga kaayos na baklasin itong buo. Ito. Pero para sa akin mga kaayos, hindi ko na binabaklas kasi dagdag trabaho lang eh. Kasi tatanggalin mo pa itong pin, tatanggalin mo pa itong tornilyo niya dito. Pati itong mga hose, yan. Itong hose, tatanggalin mo pa yan. Pero pagka dito mo nagagawin, dito mo napapalitan, clamp lang at saka susi gagawin mo. Saka yung tutukuran mo. So, Maghihigpit na tayo nito mga kayaws, para pagka testing na lang siya mga kayaws yung ating pinalit na diaphragm. Kasi yung iba mga kaayos, no, takot sila mag-repair. Pero talaga nakakatakot naman talaga mga kaayos kapag hindi po natin kabisado. So, ulitin ko lang, mag-ingat po tayo dito kasi nakaka-aksidente ito eh. Ito, yung ulo nito. Dito ang delikado talaga mga kaayos. So, malapit na natin ito siya matapos higpitan mga kaayos. Yung kanyang nut. Karnilyo ng ating clamp. So, yan mga kayos, nahigpitan na natin siya. Ngayon, ang susunod naman natin gagawin, tatanggalin natin to, yung ating itinukod dito sa ating kusurante. So, may bakal akong makayas, yan dito. Dito ko ito sasakit. Pag ganyan, itutulak ko siya papunta sa harap. So, kasi mga kayas, kaya tinutukuran ko kasi itong rod. Ito. Ito. Umatras po ito pagka tinanggal natin yung ating pangsikwat ito. Yan, makikita po natin na atras yan. Yan. Kasi kapag nakaatras ng mga kaayos, may spring pati dito yung isa, nakausli yung ulo nito, yung kanyang parang plato dito sa loob. So, yun na mga kaayos. Tapos na tayo. And, papatesting na lang natin to siya. Yung ating pinalit na diaphragm, kung may singaw siya dito sa gilid, sa kanyang labi, dito sa clamp. So, ganun lang mga kaayos. Tetesting muna natin ito. Kaayos, natapos na natin siya palitan ng diaphragm na number 30. So, makikita po natin mga kaayos na andito pa po yung ating susi kasi pinapahanginan ko po doon. Tapos ipapa-release ko na po, no, yung ating maxi para mapasukan to siya ng hangin dito. Hindi na tayo mahihirapan pa pagtanggal ng ating susi kasi yung spring doon, itutulak na yan ng diaphragm patras po dito. So, ipapa-release ko. Sige, release mo! Para malambot na natin siya matanggal mga kaayos. Yung ating susi. Yan. Painantay na lang natin at i-release lang po doon yung ating maxi. Ayan. So, yan mga kayos. Napasukan na ng hangin yung ating maxi. Ayan. So, hindi pa siya nakakabitaw. Kulang pa yung hangin. Ayan mga kayos, naka-release yung ating maxi. Ayan o, oh. Kikita natin siya na ang luag niya na o, oh. So ngayon, luluagan na natin to. Tapos pipihitan naman natin siya pa kaliwa. Ayan, medyo tulak na natin siya ng konti. Ayan, tanggal na siya mga kayos. Ayan o, oh. Makikita natin yan siya kasi yung lagayan ng susi. Ayan o, oh. Umakyat na siya. So, mixi na siya. So, okay na mga kayos. Wala na pong singaw yung ating maxi. Ayan po. Ayan, makikita po natin na. Ayan. Wala na po siyang singaw dito. Kasi kanina dito yung singaw. So, okay na mga kaayos. Ayan. So, papamaxi po natin siya. Sige, maxi mo dun to. Sige, maxi mo! So, makikita natin mga kaayos, ito, nababanat, yan, sumisipa siya, yan. So, okay na mga kaayos. So, yan mga kaayos, natapos na tayo. Na-testing na natin siya, napalitan na natin. At saka, wala na po siyang singaw. So, okay na mga kaayos. So, yun na mga kaayos, sana makatulong sa inyo at may nakuha po kayong ideya kung paano po ang pagpalit ng diaphragm at pag-repair ng maxi assembly. Ito. So mga kayos, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa akin, sa aking YouTube channel. So mga kayos, konting tiyaga na lang, kunting panahon na lang at tayo ay ma-monetize na po. So mga kayos, maraming salamat po at sa lahat po ng sumusuporta sa akin, maraming salamat po. At saka sa mga hindi po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka pakipress na lang din po ang notification bell para maging updated pa po kayo sa mga videos nating bagong gagawin. So yun lang mga kayos, maraming salamat. Ingat, God bless.